guys! Welcome back to my channel, Lorna Official here again. So, guess what? Kung asa ko karon, Lantay here. So tara guys, ato na aton sa taas kung sa view ato kay first time ko mi diri ni Sorry. So tara. Nata dira sa kanang hagdanan naaraan kay ng Landay Hills So nanak ko dira sa kanang tunga-tunga sa hagdanan, walang maihap ganina kay nakalimot ko tas gihangat ko ko. So, tara ato pa taas. Napalang ko sa tunga-tunga pero hangat na kayo isa ka. Yung bukad nag-ilong pero madara. Nakakita na kong lantay di ara. Ano lantay? So, tara day pasod. Tara ang pasod. Guys, na please don't pick flowers. But pasabot na agaw ko nog. Agaw ko nog. Kunita. Pero tanawa naman yung sa view. Ay, sagkuan na po ka na mura groceries pero di din na restaurant siya. So, tanawa ninyo guys kung sa kanibot sa kanang lasang na ito, tapos na lasang siya. Dire siya sa kilid sa lantay. So, pag sa palibot talang nindot sa view. Sama ta siguro atas taas. Bisag na kuan nagka ng mga buwak dito nila kuan din nila kung unsa ang mga colors kanang linya nila ba. So sanindot sa amot lang kag maklaro ba na ninyo sa inyong camera pero sa personal to sanindot sa tan-awon. Diyan nakakita na pugog lantay hills dito. Siya silunganan po din na siguro. Atong sa ko na tupas ko unsay ng apato. So, go na tayo doon. So, ang una na makita
ng visitor. So, tara. So, nagkanila ko din ilang entrance fee daw. Tapos, wa may tao. So, basin daig libre. So, ato na kapadun. Nakalagay na road to success. Murabag na libang kagika niya. Makain kag success. Tara. Nindot jud kaayo og view ba. So nakabutan nila diri guys, happy face, tapos happy, relax and chill, enjoy, love and peace of love, and then isa din ako sa adventure and explore. So go the bell. Siyempre na sila ipangwayanan siguro nila dire, pero nasa rin nakabutan na social distancing kay, you know, naapay kan ka lang. So manay pangwayanan siguro. So tara. Murag kamera diri tao, murag kamera bisita, wa mi kay baw kung maybe Smart TV karon kay murag kamera tao kay murag mauwa pa jud ka na bitang mag-vlog bitang nga daghang tao. So opportunity ni haron nga mag-vlog. So tara. Kiguasa man tatanong na na. Sakto na ito nilang bay ka ba? Kasi karoon ng gitawag nila og ka ng lantay. Kay daghan maglantay nagpalibot. To adit din eh. Tas tapa dito span.
saktong ganahang mulom-lom sod lang mo dare di kay bugnaw ka sa ba. Magtago-tago mo dare. Na tour na namo ang kuan so na namin sa likod dapit so mani ang last na kuan so na day nakabutang nila ari na 360 view ay the view sa cameraman and the nature, forest, blue sky, ocean, mountains, sunrise and sunset, and then rice fields. So man ilang mga kuan diri so tas na pa ilang mga buwak gapon, full of flowers sila diri ilang palibot. Colorful kaya ilang palibot ba, tas nindot yung view, maka-relax ka, and then kanang kung mawari ka, kung nakay problema, and then kung baga parang kana stress reliever ninyo ba, so, kaya nindot siya og view, ay moto, and then naasay kanang kalasangan. So, mara na ito among video guys. Hope nag-enjoy mo sa view sa Lantay Hills. So, that's it for today's video. Please don't forget to like, share, and subscribe my channel, Lorna Official. So, that's it.